May saging ka ba? Gawin natin yung masarap na banana pancake. Yes, bago na namang idea for merienda na madali lang gawin at pwedeng-pwede niyong pagkakakitaan. At kung trip mo ang ganitong matipid recipe, don't forget to subscribe sa ating channel and hit that bell at pakiclick na din ng all para lagi kang updated sa ating new recipe every week. As always, ito yung madiskarte, kwela at matipid na kusinera. It's me, Hey guys, and welcome to my channel. At narito ang ating recipe for today. Kung may overripe na saging ka dyan, huwag mo yang itapon besh dahil just in 5 minutes, gawin natin yung masarap na merienda. Yan, balatan lang natin ito, then haluan lang natin ito ng 2 itlog. Easy lang itong gawin. Yan, ismash lang natin ang ating saging gamit ang ating tinidor. This way, madali siyang mag-blend sa ating mga ingredients. At ilalagay ko ang kumpletong listahan at sukat ng ating mga recipe on our description box below. Yan, paghaluin lang natin ito ng mabuti. Then, mag-add lang tayo ng pinch of salt, pampalasa nito. Then, just mix it at ilagay na natin ang 1 cup na flour. At itong recipe natin ngayon, swak na swak ito sa ating mga momshies na naghahanap ng madali ang pang-merienda for your kids. Yan, within just 5 minutes, all set na at makakagawa ka na ng talagang sobrang sarap na merienda. At yan, lagyan na natin ito ng baking powder. At maglalagay din tayo ng 2 tablespoon ng sugar. Then yan, paghaluin lang natin ito sandali para ma-distribute yung mga ingredients. Then, maglalagay na tayo ng 1 cup ng milk. If wala kang milk, pwede nyo substitute yung water. At mag-a-add ka lang ng powdered milk. So, ito, continue lang natin itong i-mix until wala ka ng lumps na makikita and we achieve this smooth na consistency nito. And here we go, it's now ready to cook. Yan, i-grease muna natin ang ating pan gamit ang oil or butter. Yan, i-brush lang natin ito. Then, dapat mahinang apoy lamang. At maglalagay tayo ng 1/3 cup for each. Yan, depende sa inyo kung gaano kalaki yung gagawin nyo. Yan, tandaan lamang na dapat low heat lang para di matusta ang ating pancake. At ito na mga besh, lutuin lang natin until the bubbles starts to pop. Yan, baliktarin lang natin and cook for another few seconds. At habang naghihintay tayong maluto, pakilike na rin ang ating video at pwede kayong mag-comment kung nagustuhan nyo ang ating merienda for today. And here we go, madali lang, di ba? Yes! And here's for our last one. Mas masarap itong may banana compared sa the usual pancake natin dahil mas malasa ito. At yan, perfect! Hindi ito yung the usual pancake na harina lang yung malalasahan mo. Ito talaga may tamis siya at namnam ng saging na di nakakaumay. Then of course, we brush it with butter and some sugar. Ito mga besh, preferred ko itong classic na style na sugar coating lang. Depende sa inyo yan, pwedeng syrup or kahit anong toppings na gusto mo. And just repeat the process up to the last one. The best talaga ang pancake paglagyan ng saging. Ang sarap niya na talagang di nakakaumay. Malambot ito at talagang makakarami ka. Paborito ito ng aking mga kids at one thing na nagustuhan ko dito is sobrang bilis i-prepare at lutuin. And speaking of kids, para handy at easy lang hawakan, yan, iro-roll na natin. At mas masarap kainin if naka-roll na siya. This way, hindi rin nagmi-messy yung sugar natin at mas exciting siya tingnan. And we tie this with banana leaf. Cut nyo lang ito ng pahaba at yan, iro-roll nyo lang palibot. And there you go. Our banana pancake roll, and now it's ready to serve. Kaya mga momshies and sisterette,
bigyan nyo na ng twist ang nakagaliang pancake. At siguradong panalo ito sa panlasa mo. And of course, hindi matatapos ito kung walang taste test. At sa lahat ng merienda ideas, ito talaga yung pinakamadaling gawin para sa akin. At pwede mong araw-arawin mga besh, within just 5 minutes, set na agad. The best talaga itong classic Filipino style na pancake. Dinagdagan pa ng namnam ng saging natin, talagang panalo ito sa sarap. And here, tikman na natin. The best. Hindi lang madaling gawin, masarap pa. San ka pa, di ba? Malambot at gusto ko yung tamis ng saging. Talagang nag-a-add up siya sa sarap ng pancake natin. And please also like this video kung nagustuhan nyo, and you can also drop your comment. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!